Bird, nag-backdoor patay. Beast ang naiwan, two hits na critical. Hello mga lods, so usapang EEP tayo. Itong title nga pala, ito yung nangyari sa laban natin ngayon. So isishare ko lang sa inyo, paano yung naging strategy ko. Since alam naman natin na pag pinagsamang Beast at Bird, sobrang napakasakit talaga. So start natin, habang Ebensoy. Check cards muna tayo. Smile Bite, Prickly Trap, Refresh. Yun. At ito naman, yung sa Beast. Ipon cards muna tayo, Lods. So, ating first strategy. Shield man siya, ang meron sa kanya yung refresh, ang masakit na dami sa kanya yung picking. So yan, hindi siya umatak. So this energy tayo ngayon, lagay lang tayo ng isang vegan bite kasi baka umatake yung kanyang beast para hindi naman mamatay agad yung ating plant. Lagyan natin ng defense. So, yan na nga. Defense niya, 75, naging 82, tumaas. Mataki. Boom. At isa pa. Buhay. Na-atake pa. Nating bird. Next. Naglagay lang tayo ng isang kakadundo kasi baka mag-backdoor ng bird niya. Kung sakali lang, meron siyang defense dun sa taas. Naglalagay pa rin ako kasi hindi natin alam kung kailan magbabacter yung bird. So yan, shield tayo. Panigurado. Kaya ako minsan naglalagay nito ng shield sa plant kahit na sobrang liit na lang yung life. Minsan, ang ginagawa ko kasi guys, inuubos ko yung card nung kalaban. Kasi minsan yung iba nagtitipid. Kaya nilalagyan ko ng shield. So, dun sila nagkakamali minsan. Komportable na sila na kapag umatake sila, mapapatay na nga nila. Pero syempre hindi. Hindi na natin papabayaan yung ating plant. So, yun. Boom. Napatay na nga. So, yan. Tumamang pa tayo ng isang aksi. So, hindi pa nagbabackdoor yung kanyang bird. So, hintayin natin. Ginamit na niya, panigurado. Yung pagbabackdoor nga pala ng bird, pag siyang umatake yung mga aksi natin, yung bird din ang aatakihin. So, depende na lang kung yun nga, aatakihin niya. Grabe, critical nun, 403 sa beast. Patayin na natin yung kanyang beast. Pero pag umatake yung kanyang bird, panigurado sa bird, papasok yung atake nito. So, ayun na nga. Boom. Para sana sa beast yun eh. Pero, okay lang. Dalawang risky fish. Yung risky fish kasi may plus damage sa attack. So kaya itong gagamitin ko sana mag-critical. So ito yung technique ko naman. Yan, sana kayanin. At may damage ulit. Boom, 146. Ayun na nga guys, nag-critical na. Critical to hindi nakakayanin. So surrender na siya guys. Grabe guys. Sana gayahin nyo rin yung technique na yon. Kaya mag-critical yung dalawang risky fish. Kung nagustuhan nyo yung video na to, mag-like.